Kani mga mads ba? Isa na mata katuig sa quarantine o kanang okay na mata na apektuhan aning COVID unya. Isa pod sa akong naibungan ba? Kani nga article. So meaning after all these years yet, after all these weeks and months, kuan lugar ni? Kanang fake lugar ni? Fake lugar kay walay seal. So, kung mag-improvise lugar, kung mag-improvise and walay seal, automatic lugar fake. Grabe sabihin sila, oy. Sus, kanab ito na-confiscate nga face shield. Kasayang ba, oy? May pa-distribute na lang na siya, no? Mahal ba kini sa una niya? Karon kay, kuha na lang, barato na lang ni. So fake lugar ni. So anyway, lalang to, I don't wanna politicize my contents in Facebook, no? Pero, lalang ka ng, usahay ba? Ako po ni usahay gamito ning akong platform sa social awareness, no? Social awareness. Check ka. Actually, check ka lang ako kay para mema kay ko. May masabi lang. But anyway, so, no? I hope all is well, guys. So, careful lang ito sa paggamit sa fake, no? Ang importante buhi, guys. Karong mga panahon na, ang importante buhi. Guys, don't forget to take your vitamins. Double dose your vitamins. And kaligo mo. Then pang disinfect. Kay lisod yung panahon karon, no? Especially sa Cagayan de Oro, may location. Ga-increase na po ang cases dire. Pero dili siya gaubos og 100. Kaysa una, madumduman. I could still remember before Cagayan de Oro, napag-isa sa 8. And then 10. And then, nahimo na itong 20. Unya. Karon kay, taas ng, 100 naman kapin. And you know what, mga mads? Nako'y mga friends na yun. Like, mga friends na ko mismo kay, mga COVID na yun sila. Dili para sa una ba nga, dili para sa una mga dili pa na to kaila, or mga relatives lang sa atong kailang na biktima sa COVID. Pero karon kay haloy mga friends naman nato uy. Napuyuban nga ang mga relatives pod nga or kanang mga uncle or auntie ana or mga lolog lola namatay matungod sa COVID uy. Kanang sa may mahuman uy. Mas Ginoo ko, Lord. So Lord, mahuman ta ni Lord, no, kay para kami mga single, makabiga-biga na sad mi, Lord. Bitaw, mga mads, nag-share lang ko. Lalang, nagawa lang ko sa mga panahon karon ba. Hoy! Bye!